Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee. Mara Tonee. Ikaw, anong trip mo? Alam mo, sa buhay, habang tumatanda ka, mas nakikita mo ang realidad, ang kahirapan, ang lahat ng mga sakit-sakit sa bulsa, sa lahat na, sa katawan and everything. Pero one thing that I also realized, pagdating sa diet, walang magic. Tama o mali, be? Kung pwede man may magic yung mga tinuturok na yan, for quite some time, it might work or it may work for a few months or years. Pero pag hindi ka consistent pagdating sa iyong kinakain, all of it will just pass by. So going back no sa ating trip kanina, kung gustong-gusto mo ng mamayat, maging lean, fit, and sexy, and masarap, be, nang hindi nagtatrack ng calories, worry no more, kasi nga sabi ko, tip number 1, always prioritize whole food. Pag sinabing whole food, may karne, may gulay, may konting prutas at kanin sa iyong plato, perfect combination na yan. Tip number 2, kung hindi ka nga at ayaw na ayaw mong mag-track ng calories dahil nga walang time, make sure na don't drink your calories. Ano ibig sabihin ng don't drink your calories? For example, dahil ngayon summer na summer, ang sarap lang din talaga mag-milk tea. Do you agree? Ay, alam mo ba, ang calories ng isang milk tea, yung sinabi mong large pa kasi, small is not enough. Kinuha mo pa yung large, you know that 1 cup of milk tea ay tumataginting na 500 calories. Yes, opo. So it only means if you say or we say na we don't drink our calories, yung 500 calories na yun, alam mo ba kung gaano na yung, ano na yung katumbas nun pagdating sa mga totoong pagkain? Be, pwede ka na dyan magtatlong watermelon shake na natural. Nakapag-share ka pa, meron ka pa pang lunch o dinner kung ayaw mong mag-share. Diba? Ang laking bagay nun, kahit mismo yung sinkers, again, wala naman talaga makakapagpatalo dun sa sinkers na ubod ng sarap, lalo na pag makunat yung sago. Pero syempre, again, we have to be mindful. Diba? Kahit pa paano, we can have cheat days siguro. Ako personally, I do have my cheat days at hindi rin ako super strict kasi minsan, pagka naging super strict din ako sa diet ko, makikita mo talaga ako sa labas, super strict na. Diba? Mahirap din yun. So, we get to enjoy what we eat then every single day. Para kahit pa paano may balance of life, diba? Hindi ka nade-deprive sa mga gusto mong kainin. Lalo na tayong mga Pinoy, nako, wag tayong magkaila dyan. We love eating. It's also one way of us bonding together with our family, friends, or relatives, no? So, yun lang naman. If you have this time, again, hindi ko naman katawan yan. Katawan mo naman yan, B. Diba? Ikaw mag-aalaga dyan. Ako naman nandito para mag-talk lang. Kung magagaya, edi go ahead. Kung ayaw, edi don't. Diba? Ganun lang naman ang buhay. Life is too short, so make most or make use of it properly. Ganun ang life. Anyway, ako'y tatakbo na. Lapit ng dumilim. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin at sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Happy Thursday, everyone! Happy dieting na rin, ano? Metro's #1 Love Radio. Basic!